Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong program to sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Sa ngalan sa aming Provincial Director, kami ang inyong mga Ilonggo Camps Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Ari kita sa adlaw nga Wednesday, Agosto 3, 2021. Amon, 4 na kita subong, no? 4. Agosto 4. Sorry, Kate. Amon ipagadalan sa inyo. Okay, balik naman kita. Ma-observe mo ang medyo nag-untat-untat nato nga, nga internet connection naman. Sa luwas sa 250 mil naton ka mga followers sa aton nga official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Mayong aga sa inyo. Kamusta inyo nga morning? Nakatimpla na ba kamu sa kape niyo? Ikapila na dosage sa inyong kape sa subong adlaw. Ako ni kaapat man eh. Amo ko na ka-addict sa kape. Addict pa tayo minute. That is my energy, no? Ang coffee. Kaya madama kami sa programa sa inyo, mga reminders or advisories na pagkatalo sa inyo sa subong aga para kung aware kita, insakto ang aton mga decision making sa aton nga pangabuhi. Good morning dira sa mga Cholos Boys sa Kagbanguton. Siyempre, si Tatay Joe Totanes kag si Sir Chris Totanes. Siyempre, ang aton mandang avid partner dira sa ICPS 3, CPSMS Sereniel Kirante. Good morning dira sa imong classmate. Enjoy lang sa pag-duty, no? Yes, sa aton mga Ilonggo nga OFW man, no? Kay Nova Sumagay sa Butante, of course, sa aton dira nga mga kay papayro mo dira sa New York na pwede ginagasunod sa sininga programa Kape Kag Balita sa aton dira nga mga Ilonggos nga ara sa iba nga mga region dumong sa Pilipinas. Good morning sa inyo katanan-tanan. Yan. So, reminder lang gali, ara magyapon kita sa enhanced community quarantine hasta pa ini siya sa Agosto 7. Kag we are not yet sure kung bala ma-downgrade kita or ma-stay kita sa aton nga classification sa quarantine ini. But one thing is for sure, Iloilo City, Subong is establishing or implementing ang ginatawag nila nga hard lockdown. Isecure na hard lockdown pagigani sa ating mga motorista na gusto masulod sa syudad sa Iloilo, palihog. Prepare sa inyong ID, kung kamuara sa sinyo sa lakyan, ang inyong ID dapat accessible na. Para hindi mag-clog sa ating mga border control dara sa boundary sa probinsya kag sa syudad sa Iloilo. Pag habaan nyo lang inyong pasensya, kay nag-creative man siya sa traffic, galing ang kinalagi natin nga magsunod sa ginapatuman sa atong gobyerno. Yes, there's a probinsya naman sa Iloilo, kita-reminder natin ng ating mga pinalangga ng mga Ilonggos na mag-observe kita sa mga basic health protocols, no? Especially sa mga wala pa na vaccine. Bisa na vaccine man, continue pa rin ang paghalo, no? Kung ara ka mo sa publiko nga lugar, please wear your face mask and of course ang pagdala sa sanitizing alcohol. Don't forget to bring your alcohol with you para anytime you can wash your hands or your disinfect sa inyong mga kamot kay ini isa sa mga pamaagi man according sa mga eksperto naton nga malikawan naton ang padayon sa pagsaka sa mga COVID-19 positive sa aton nga area because I do believe everyone is so excited, especially ang mga kabataan na maglagaw-lagaw naman kag magpangabuhi sa medyo relax, no, kag sa medyo free. Sa subong once you are confined in your homes, kung saan natakaan naman ang kabataan sa atin lang natutok sa gadget ng pingping. So, na-remind naman gali sa mga excited tani no nga anapol ko mula pa sang fixed na schedule as regards sa entrance examination at sa promotional examinations. While waiting for this examination sa mga young professionals, it's time for you to review your notes, especially if you cannot go home, maximize your research on social media, damo-damo sa Google, sa mga basic informations related to law enforcement and Philippine National Police, and of course, improve sa inyong mga grammar and basic computations sa mathematics because these are usually the topics and the questions na encounter ninyo sa mga entrance examinations sa National Police Commission. Baka namin lang gani, kay miskan sa Google Play pala sir, may makuha ka na nga apps na pwede downloadable na ikaw mismo i-undergo ka sa series of test na. Oo, okay. Meron na siya. Very good. Good morning kay Ma'am Michelle Dumago. Nanay, good morning po. Ito yung isa sa mga YouTuber namin. Very good, no? Kaya of course,
sa atong dira nga mga kapulisan sa bilog nga probinsya sa Iloilo sa 43 ka mga police stations kag duha ka mobile forces companies, let us be ready because by August 10 ang bilog nga police units diri sa probinsya sa Iloilo will undergo the first assessment para sa ating safety seal certification by the Department of the Interior and Local Government. Gani ang atong dira nga mga requirements para ma-ensure ang safety sa atong mga kapulisan kag sa mga kliyente nato nga kliyente or mga customers naton nga nag-avail sa atong mga services will be secured no sa against this virus nga agresibo pa kag nagiging deadly because ang Delta variant ay nasubong sa Panay Island. At the same time, ang ato mga personnel, syempre ang mga barrier na ipag-install na sir, na ba lang makasirculate man ang hangin. Yes, oh. Kaya kung sa akong gabay kamay, ang ato ng mga opisina, so talang kita may barrier, pag Diyos ko doon, nasulog kita man sa vaccine, no? So let us be practical as regards to requirements sa aton ng mga safety measures no sa ating respective offices. Yan. So sa luwat, pagkatalo na ako sa inyo subong ang mga updates sa ating mga programa. May naligad na, nag-viral naman ng isa ka video nga between a police officer sa Barotac Viejo District Hospital kag sa mga staff nurse dira because ang ilang mapingping nga pag-decline or pag-decline to apply first aid to determine the condition sa isa ka biktima sa isa ka inaway no. Gani. Sa Actually naman sa first aid sa aton kapulisan, ang medical iya ba lang kung ato bala kinahanglan patahon or whatsoever. Amo to ang ginalainan lang buot sa aton nga police ba natin. Actually, wala mang ginalainan buot but I think our police officer at that time, ang Pingping, gusto lang niya i-insist ang dapat na procedure kay ina nga level, the area but for medical, yan sa mga doctors Kada sa ating mga nurses naman, while we understand no, ang inyong atubang ang mga challenges ba sa sininga time na kung sa diin damo-damo sa COVID-19 positive, kag Attorney Suzette Mamon, nga yun na pa-imbestigahan na sa hospital mismo sa Barotac Viejo District Hospital ining insidente. And we're hoping hindi na siya maliwat because hindi namin tanawon nga there is a conflict between the PNP and other department of the We are partners. We're partners. We are the same aton goal, diba? May protocol sila, may aral kita nga protocol na aton. Siyempre gabi no, expected na iya kita nga mga kapulisan, may mga hindi nato mapakta ng mga incident, hindi na nato lalo. Yes, so pwede natin makita naman tinting nga I think stress really affects the decision-making process ng ating mga frontliners, man. And sa ating mga pumuyo, hindi natin magkagagtig ka husga. Kaya we'll never know ang mga situations. Let us wait until the investigation is released. No? Kaya we're just happy, no? Kaya may mga tungkol sa subang ining mga balamang tinting, ining mga videos, no? While it creates, mataman natin nga gabi ng mga komento, pero one good thing is that kung wala abis ang mga video nga initially, mga kasuhan dahil ang police usually, no? Kaya dapat ang situation nga tungkol sa desire natin na makasave sa kabuhi, sometimes nabutang sa kaso, may mga police tayong kasuhan because allegedly, nagpabaya, allegedly, nangsinggit dito because of that desire to save lives. No? Kaya sa ating mga doctors nila, I think it's also time for us to really sometimes calibrate ng ating wait for the result of the investigation and let's give dandahan sa pag-judge sa sining mga na-involved sa sining video na nag-viral kahapon. Okay, kabay pa nga wala na ng malaki na tabo sa sa biktima ng Pingping. Yes. So makadto na kita sa aton accomplishment, yung pangunahan ni nasang balasan ng PS kahapon, August 3, 2021, sa mga alas 9:50 kagabi, nadakpan ining nag-violate illegal quarry ini siya. Ini si Giovanni Candelona Iborbon, 55 anyos ang edad, nga taga Barangay Kamambugan, Balasan, Iloilo. Kaya ini siya pangitaan sa mga pertinent documents, sir. So failed siya nga ipag-presenta sa delivery receipt. So ini ang naka-register ang iyang truck nga kay Diana de los Santos nga taga Barangay Tarong Carles, Iloilo. Kay 10 cubic meter, yun siya sang wash sand. So ini siya
nagbayular sa Provincial Ordinance 2010-080-084 under sa Article 2, Section 66 and Paragraph R. Kung may interruption kita lang. Check Ano din lang? pala. Kaya kung may interrupt ako dali ako. Mahina lang din ang ating signal. So sa ating mga tumalanaw dira, medyo pasensya na kamo kung isa nag-output kami because Blurry. again, mag-blur kita because of the internet, no? Ay, sano pa ni taga sa gobyerno natin solusyon, ini mahina nga mga access internet. So subukan chimpong ako sa diin na kita sa pandemya, kaga bawal wala mag-face to face and all that. The only thing we can reach our public is through the internet and social media. Pero kung amo ni ato nga ginano, paano nato ni shout out si Maddox Bayona, si Nile Rich, si Jamie J.R., si John Peliega, si Mark Mag, si ang PVMS natin ara. Of course, ang mabuot nga Chief of Police sa Santa Barbara, Police Major Raymond Siloso, si Albert Loreno, congratulations, being the Police Magiting Awardee sa Police Regional Office 6. It's a good inspiration to all the police to really do something beyond the call of duty, not to help the poor. Inspired sa aton. Kaya namin, kaya namin pag-indirigay sa story ni Albert Loreno, si Police Corporal Alberto Loreno Jr. sa Kalilog PS, kaya very active din siya mampingting sa mga indigenous peoples. No? Considering he is also a member of the indigenous peoples, and yesterday when we discussed here, kay nag-present sa ato ng provincial director, kay Police Colonel Albert Guerrero sa iyang certificate nila, nga pagkilala man niya, he have been contributing well sa ato nga kampanya nga mga Ilonggo Cups inyong masaligan. So nag-discuss kami kaga isa niya ka mga activities is to involve sa promotion kaga mabuligan man ang ating mga indigenous people sa Kalilog. Very good. Kaga we are looking forward na ma-realize ang handom nga matagaan sa library ang dito, na Bukidnon tribe sa Kalinob. No, so does it mean kasi nga na ano na siya, nga na tagaan sa kaward, mas tapos siya nung actually, level up. Level up. Very good. So sa buong ang focus ni Police Corporal Albert Loreno is to help the IP sa ilang edukasyon. No? Isa dira ka mga inisyatibo is mapatindog dito sa library sa Papabukid. That is 43 kilometers from the town. Pinapanawagan, once ma-materialize na siya, ipanawagan na ito i-refer ni, ang mga may old books na bala, kung miss ka na ano pa ng level, pwede na natin dito ibutang, makabulig din na sa atong mga IP community para sa ilang mag-learn sila magbasa. Correct. Very exciting. So, we will help no, sa aton nga ma-realize ni Police Corporal Alberto Loreno ining iyahandog kaupod man sa bilog nga Kalinob PN15. Exciting, oo. Kaga matama pa sa sector diri sa probinsya sa Iloilo nga I do believe kakinahanglan sa suporta sa atong mga kapulisan gani sa atong mga katropa dira sa mga Ilonggo Cups. Please be sensitive, be always aware of the need of your community. Kaga at times abi magpingping especially sa mga banwa nga matawhay na bala. Wala naman kakinahanglan sa lagsanay sa wanted person, wala man sang kinahanglan sa ibang illegal activities. So what the police can do is to take part sa initiate na sa mga projects related to Mag-invite ka na din yung mga komunidad. Sa police community relations natin yung mga areas. So thank you so much. It's better, ini mga police community relations nga related activities, actually, these are proactive measures to prevent crimes. Yes. So, ating yung sila, mas maayo ang punggan ang krimen kaysa isulbaon ang krimen. So, pwede mo na sa masakit, sir. Di lang mas una, prevention or cure? No, prevention. Okay. Good morning kay Hook Cage. Good morning from Bagani. O, estudyante mo ni sir. From Tessa Shelo Tupas Dizon. Good morning sis. Kay siyempre kay Bike Pinas. Good morning kay tatay. Kay nanay da sa Kainta. Happy watching po. Kay Harold Zaban Mundihar, kay Ma'am Brenda Navales, ni Patuan, dira sa, I think, Kabatuan. Dueña PS, si Michelle Dumago, Vanista Hinirelao, John Carl Bawisan, kag Des Bernabe. Good morning sa inyo. Of course, sa Bagani, later on, may nakita diagnostic test, recess diagnostic test, na para sa Bagani to check their understanding of modules from day 1 to 30. Wow, very good.
preparation sa validation para sa ganda aton nga mga bagay hindi ra kaga hindi matamawian no So speaking sir sa pututan, ang nimiyara sila nadakpan na wanted person sa persona ni Neil Losaria Presidente. Oh, grabe ba? Hindi ang middle name. Single ini siya nga taga-barangay Tubungan, Lambunaw, Iloilo. Sa sala nga Anti-Carnapping Act of 1972 or RA 6539 nga may ginghatag ini nga bill recommended nga 200,000. Wow, no kaga congratulations magaling sa pututan ng PS kag sa tanan naton nga mga operatives no sa ating intelligence unit nga nadakpan na ang isa ka suspetsado sa hold up or sa robbery incident at tabo sa naligad nga mga inadlaw dala sa pututan kaga well ang suspetsado nakagwa naman because nga nag-avail sa bail niya. So, congratulations man sa Kalinog NPS nga nakadakop sa most wanted person sa persona ni Rocky Pulmones E. Castor, ang 57 anyos sa edad nga taga-barangay siya, Tapas, Capiz. Congratulations at syempre under the direct supervision ni Police Captain Dajet de Lima. Ang suspetsado nga nadakpan may kaso nga murder kag wala sang bail nga recommended para sa iya. Gisundan pa gid na sa kabatwan ng PS naton nga nakadakop man sa wanted person sa persona ni Rogie Viniegas Isipaya. 39 anyos ang edad nga taga-barangay Akaw, Kabatwan, Iloilo. Sa sala naman ni siya nga estafa pag may 30,000 nga bail recommended sa iya. So congratulations to Kabatwan in PS sa pagpanguna ni Police Captain Miles Jeron. Yes, nakalami kay despite sa aton nga ginatubang nga pandemya, ang ating mga kapulisan padayon man gihapon no sa pag implementar sa kampanya natin against kriminalidad. Kaga sa ating mga kumuloyo, sa tanang mga Ilonggos, please continue man gihapon suportahan ang aton nga barangayanian nga ginahiwat na siya usually every first and third Saturday of the month. No, kinahanglan naton nga mag-share sa whatever we have in extra para sa ating mga kumuloyo nga nagakinahanglan gid. Talking of extra man big may isa kita subong na tawag na assistance AX assistance for individual in crisis situation. Muna sa DSWD no. Damo ako ay receive sa call at text ako tuloy asking me to fill up a form para mag-avail sa SINAP. But in my point of view is that as government employee, I would rather would not accept it, no? Because mainit ang mainit lang anay. Unaw nato ang mga kinahanglan sa ating mga komunidad, no? Sa ato pero everyone is kay affected man kita tanan mo. Pero kina-prioritize. Pero may priority. So hindi kita magagad ka 8 plus issue kay kung sa abra nagka-stress ako or so toxic ang social media when people sometimes kilala mo nga medyo may ara-ara na yan, may trabaho, may kwarta kasi nga, pa sila nakakomentar, talang issue, ihaboy sa ating mga local government officials, sa ating mga barangay kapitan, na sila mismo nag-struggle kung paano siya ma-allocate proportionately ang gina-provide na assistance sa gobyerno. Kung ako kayo sa inyo, kung may mo sobra, give more sa ating mga pumuluyo na mas nabiktima or na mas nagka-problema sa COVID-19. Let us be thankful na kita yan nga sa gobyerno. Despite that, nagka-skeletal na kitaya, di ba, naligan, nagka-sentimento, madamo sa mga ayos ng gobyerno natin, na skeletal na, na-shorten pa ang time sa pag-service, please, no? Let us give justice sa ginagawa sa gobyerno sa atin. So, kita man, dapat hindi kita maghagad ka-reklamo kung hindi ka kabaton. Rather, let us always lift a finger to explain sa ating mga pumuluyo kung ano yung mga programa sa gobyerno to help the least in our hindi na lang kamo magdugang para ma-exaggerate pa ang problema. Instead of, yes, ang radio station could really sometimes intervene sa mga issues. But the thing that you should do is, kung wala ka mo nalista sa inyong mga kapitan, sa inyong mga kagawad, go! Visit your kagawad, visit your kapitan para ma-immediately resolve ang issue. Hindi na mag-create ng dakot na toxic sa aton nga sa aton nga komunidad, di ba? Yung tayong istorya, kung wala ka mo nakatuwa sa inyong kapitan na assess, go there and assist. Kakatugan ka mo sa layo dito sa radio stations or sa dito ka mo mag-complain, makatawag ka mo kay Tolfo, hindi ka mo katawag sa inyong kapitan. So what are you trying to say, no? So kung gorop na rin ba nakita sa sinayang chiko sa pandemic, we will survive stronger.
No, you'll finish strong. Good morning, Mandakay Rose, Blessed. Good morning, Ma'am and Sir. Siyempre kay Sir Albert Noy Loreno. Kayo na, no? Ano na siya. Tapos si Pearl Joy Aburis Castor. Good morning, Ma'am and Sir. Watching from Equidad, Calino. Well, thank you so much. Hindi ka yun malikawan na nakakaroon kita sa technical glitch. Pero we are... Okay na. Yeah. Sorry for the technical glitch again. So, ginagawagan natin ang atong taga-PLDT, please. Oh, please Please naman. lang. Tagaan yung kami Kaya pixelated kita, gamagan na itong mga viewers na pixelated kita. Don't worry kasi makapaka na kami sa studio, kaya makapatindog pa rin sa satellite. Tas aso na ang MBPS. Yes, no, so hindi natin kami ito kasi kumabing-pink, pero ginaribay na naman kamo sa talagang mga professionals natin, ang napong examination is postponed. Just tune in this sa kapilang balita every time para ma-update ka mo regarding sa silang schedule. Or of course, we are still under ECQ, gaya may mga protocols kita, bawal ang mga gathering, bawal ang isang subong sa namatyan is limited lang. Bawal ang mga resorts, bawal ang mga fiesta-fiesta, bawal ang mga birthday. So, bawal. Kasi sa ating mga officers kali, may ara sa subong. Hindi, sa August 4. Subong. August 4 ba? August 4. Subong ang inyong pining sa investigation. August 5 yata. August 5. Let Was me check. investigation officers basic course para sa part of the requirements sa ating mga kapulisan sa ilang pagpungko bilang mga chief of police. No? Kaga, of course, sa city, sa ating mga Ilonggos, dito sa province, nga makadto sa Iloilo City, hard lockdown ang Iloilo City. Ganito yung mga requirements sa border control natin. Hindi pagbinuting. Tell the truth because the lockdown, the hard lockdown being implemented by the city government is to really prevent the surge of COVID-19 positives sa city. Kung sa diin, amo na siya ang sentro sa ating economic activity and everything. No? So, medyo pasensya lang because this will last only until August 8. And while we are staying at home, where we're staying at home, please do something more productive. So, Magpananom. i-correct na lang, no? Ang August 5 to, ang opening via Zoom. 10:30 sa mga nasa finalist para sa Investigation Officer Basic Course or IOBC. Yes, So, I okay. think we have 8 personnel officers Na qualify.